Hi guys, magandang hapon sa inyo. It's 3:45 in the afternoon. So, my name is Arisa, ang inyong teller sa ngayong hapon. Ganito po ang buhay ka lang. Fight 115, winner, wala. Kaya na tayo. Sa paghahanap ng justisya at paglaban sa katotohanan, kailangan nyo ng mamalita ko. Handa kayong pagkikimulan. Justisya para sa lahat. Mas up, Mike Benz, 2, 3, 4, 596. 596 po. 1,000. 1,000. 7. 1,000. 5. 6, 7, 8, 9, 10. Boss, 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 990. 1,990 po. Congrats. Taya po, taya. Fight 116. Kaya ka di, boss? 1, 2, 3, 4, 5. 200. 390 po. Tama po. 1, 2, 390 po. Saan po kita? Saan po tayo? 390 meron. Tagalog tayo, di tayo maintindihan. 390 meron po. Saan tayo, boss? 290 wala tayo. Wala. 290. 250 lang po. Sorry. Yan. Kumisa nagkamali tayo. Dapat careful tayo. 250 sa wala. Actually yun. 250 wala po. May last score na po. Fight 116. 5 po. Wala. 500. Wala. Wala po. Last score to play. Sure bet. Wala po. 190 po sa wala. 190 wala. Wala. Last call po rin. Fight 116. Okay, close. Fight 116 is close. Talpa ka na ah. Ganyan lang po ang ginagawa namin dito. Di ba? Uy, usapin nyo naman sila. Yun, may nanonood. So yun, tataya sila. Tapos magkakaroon sila ng ticket. Ticket bets. Ito, mga ganyan. Tataya sila kung sa wala o kaya sa meron. Tapos hihintayin natin yung result. Ayan. O ganyan, nagtatalpa ka na sila. Ayan ang ating viewing area. Ayan. Siyempre, meron tayong mga Rex. Rex. Si Boss Rex dumaan. Pakita ko lang guys yung ano, mga tumataya. Ayan ah. Ayan, marami yan. Uy, may nanalo na ata. Mag-pay out na sila. Ganyan. Tapos na yung laban, may magkitiwa. It's payout time. Meron wins. Fight 116. Meron wins. Ang gulo ng pera. Boss, 6, 7, 58. 758 po. Congrats. Payout po, payout. Ay, ilan lang yung nanalo. Marami kasi tumaya sa wala. Kaya nanalo meron. Ito na nasa meron side ang Pablo Star. Ang ating Sir Derek. Saan tayo, boss? Wala. So wala. So, ganyan lang guys. Tapos at the end of the day, syempre, computer tayo. Tataya muna, may tataya, may tataya.
Ito daw. Wala. 1,000 po. Sa wala. 1,000. Duplicate. 1,000 wala. Kaya? 170. 180? Meron? 750 sa wala. 750 wala. Kaya po, last call. Last notification is fight number 117. Fight 117, last call. Meron. 200, meron. Fight 117, last call. 300 po, meron. 300, meron. Boss, 300 meron. 6 minutes na pa yung video natin. Yan guys, medyo matagal na. Thank you for watching. Yan, si Giselle, tapos si Ma'am. Bye. Please subscribe po.